Practice tayo ng swimming kasi sali tayo ng triathlon sa 2025. Ganito yon kasi... Hello riders! This is Gay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So ngayon po, pupunta tayong Daang Katutubo. Ito po yung daan na pinagdudugtong para sa Daang Kalikasan na pinupuntahan ng marami. Way na siya for Zambales area. Papuntang Zambales. So, samahan niyo po ako sa rides ko today. God bless. Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. We're here at Manaoag, Pangasinan. Actually, dapat sasabay kami sa mga taga Manaoag Bikers Club. Kaso nga lang, ang aga ng ride out nila 4:30. Oh, no. Eh kami 5. So, yun. So, let's go! Ayan na mga karonda. Nagpapaligsahan na yung mga kasama ko. Ayan. Morning! Nagpapaligsahan yung mga kasama ko. Dito po ako sa huli ngayon. Broadcasting to you by Ronda Pilipinas 2020! Kung makikita nyo po mga karonda, makulimlimang panahon ngayon dahil sa bagyong Haishen o tinatawag nila ang bagyong Christine. Nasa Philippine responsible na siya. What? Philippine Area of Responsibility. So responsible na siya ng Pilipinas. So, let's go. We're entering Municipality of Papandan. Shout out sa mga taga Papandan dyan, mga siklistang Mapandan. Hello po sa inyo. Let's go. What's up mga Santa Barbara? Yan sila, ang dami. What's up guys? Yay! Morning! Dito na tayo sa Santa Barbara. Ang dami ding siklista dito, sobra. And very active silang. Ganda ng daan kasi dito. Like that, oh. Ang ganda lang ng daan dito. Dami na namin. Ingat-ingat lang lalo na pag madulas yung daan kasi hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari. Tapos iwas sa mga tubig. Sa patubig. Tumatalsik kasi siya. Oh no! Ayan. Ito pa yung street. Ito na yung bayan ng San Carlos actually. So andito na tayo. Dito tayo magme-merienda. Hintayin natin yung mga kasama namin. Nahuli pa kasi sila. Eh, nimit natin yung ibang bikers dito. Tara. So, merienda tayo ng kanin. Mukbangers. Wow! Merienda ng kanin. Guys, kain po. So, may sticker. Wapo ay! Ano pala yun? Wow! Wapo. Wapo! Yes, let's go! Thank you daw. Woo! Nabusog kami! Naksila! Nabsog! Tamad na mag-bike. Tamad na mag-bike! Uwi na! So, let's go again! Again, sarap! Kumain! Yung mga bikers dyan, kain muna kayo bago kayo mag-bike para may energy. Para hindi kayo may energy gap. And para alert yung minds nyo. Dala din kayo ng chocolates para kasi yun yung food for the brain para maging alert always. So let's go na. Mainit na ang panahon. Kanina makulimlim. Ngayon mainit na. Dali. Busog.
Babakbakan na mamaya. Kilometer 41. Time check. 7:45 a.m. in the morning. Tapos namin kumain. Wala pa yung mga imimit naming bikers. Pero carry lang. Yung iba pang sasarap. Pagtitingin natin. Sana ay di na magwakas. Kung awit na pag-ibig. Awit natin. Hirap palang kumanta pag nagbabike kasi yung breathing mo. Oh. Nagbabakbakan na po sila mga kaibigan. Who's the bravest of them all? Oh my! Nauna po si Ronald Oranza ng Navy Team finish line. Galing po. Bakbakan po talaga yun ah. Grabe. Ito po ang Ronda Pilipinas 2020. Nandito tayo sa stage 5. Alright. Napakaganda po ng daan dito. Talagang pinagkagastusan ng gobyerno natin itong daan na ito. Kasi magiging national road na ito eh. Magiging ano siya, shortcut, diversion road. Para hindi na mahirapan yung mga biyaheros. Lalo na pagpapuntang Zambales, Pampanga, ganun. Grabe oh. Bakbakan yung mga kasama namin. Yan. So, yan po. Hi! Ako ay isang model. At tumigil ang mundo. Oh no! Bawal daw. Huwag ko kilatan. Kanina nakikita malagkit. Ako niya. Oh no! Mga ka-riders, change road tayo kasi close po ang Daang Katutubo kasi may na-aksidente daw doon ng isang araw. Oh no! So temporarily close and babalikan na lang natin. Pero change road tayo doon sa Bacalat, Riverside. Dinadayo din ng mga bikers doon. So punta na tayo doon. And sobrang init na ng panahon. Grabe. Dito na tayo sa mga Tarom, Pangasinan. Dito yung Daang Kalikasan pero close din. Kaya hindi rin makakapunta doon. So let's go. Yan po mga karonda, paalala lang po sa mga siklista, huwag po nating dadaanan yung palay na ano nila, binibilad nila sa araw. Yan. Yan po yung mga kinakain po natin. So huwag po nating nadaanan. As much as possible, iwasan po nating daanan. So yun po. And we're kilometer 68 at nag-change road po tayo pero kahit may plan, dapat talaga may plan B. Pag may plan A, may plan B hanggang plan Z sa ruta na pinupuntahan, lalo na pag mga change road na ganito. Tara. Hi God, guys, salamat sa puno. Salamat sa puno, may lilim. Init ah. Lapit na kami sa destination namin. Ayan na. Yan na lang ang Ronda Pilipinas 2020. Breakaway.
Finish line, barangay, Naglayan. Oh. Pang! Wow! I can feel it. So ganda. Touchdown! Ay! Ay! Sana all naka-RV! Ay! Swim na, swim. Dito tayo. Oh, mas maganda dito. Just that. Team Manawag Bikers Club. Hello po sa inyo! Yan! Mga batak. Ilan po kayo? We are more than 20. More than 20. Grabe, ang dami. 21 sila lahat. Pa yan? 21? 50 plus kami, 50 plus. Dami. Nasaan yung iba, kuya? Nasa yung iba daw, nagtatahong. Sino pong leader nyo? Yan o. Ayan, leader nila. Mga kawatan. Tapos yun po yung mga kasama nila. Ang dami. Guys, say hi! Hi! Wow! Abs! Abs! Yan po, pag sa Manawag Bikers Club, lagi pong nagsisimba sa Manawag. Yes. Wow! Ito po. Dinadayo po yung Manawag. O, pasyal po kayo doon. Tapos mamimit nyo po sila. Yan. Mga Manawag Bikers Club. Hello po. Thank you so much. Hi. Nalakas. Same kami ng ano ni Kuya. Yes, we have the same shoes and socks pala. Same socks. Thank you po sa sticker. Yay! May sticker giveaway. Reflectorize yan, Kuya. From Manila. Hello! Yay, mga stickers! Yun naman, baka naman. Kuya, may stickers. Isa lang. Isa lang. Thank you po. Kaya tigil. Kuha ka pa ng bilog. Yan. Meron pa? Kulang? Yan. Thank you, thank you. Thank you, ma'am. Kulang pa. Dadala pa ako. Ayun. Shout out Bikers Club! Andito na po kami sa Bacalat River, mga tarang. Ito po yung aming destinations. So, nagsiswimming na yung mga kasama ko. Grabe, nakakaingit. Parang gusto ko rin mag-swimming. So, thank you so much for watching my vlogs. Wow! Grabe, ang ganda. So, this is the Triathlon 2020 Ironman. Again. Swim, bike, run. By this time, we will swim like 500 meters away to the finish line. We will count in 3, 2, 1, go! Ngayon po ay makita natin na nag-freestyle sila. Naunguna po ang ating pinakamalaki ang katawan. Grabe ah. Wow! Ang galing DJ. Congratulations. Ano, sir? Anong lasa? Anong lasa? Lasang tubig. Kala ko vanilla.
Merong hanging bridge dito. Medyo nakakatakot siya kasi umaalog. Ano ba yun? Nagsisway-sway. Yan. Ganda. Dito, doon nanggagaling yung water. Dito. Hello riders! Before tayong mag-out sa vlog ko, shout out tayo kina Urdaneta Looper Cyclist Society. Hello po kay Winrick Paul Lazaro, JR Bike Vlog, Rob Ezekiel, kay Team Biocrack Nagcarlan Laguna, Limel Agsay, Carlo Zano, Jericho Dalalo, Lacuacherong Visor, Aaron James Mangapot, Mark Dolete, kay sa Haro Bikers of the Philippines, sa Situgang Pajak, sa JFC Bikers Team Dagupan, lalo na sa naka 7-Eleven jersey na si Kim Revella, hello sa'yo. Sa Takbong Chubby from Villases, lalo na kay Sir Darren Obaldo, sa Tabasan Gaming. Hi, hello po kay sa Tabasan Gaming, kay Windel Pitizanan, EM TV Orpelia, family ng Lawak, Pangasinan. Hello po, tsaka kay Sir Xander Cuyos. Hello po sa inyong lahat. Thank you for supporting my vlog. I hope that i-share nyo rin po itong vlog ko para mas mag-grow pa po ang channel natin. Thank you guys for watching and see you ulit sa vlog natin and our next ride. So enjoy watching this video pa. Go! Swimming here sa river. Ang saya po. Ito yung maganda pag nagbabike ka, tapos kung saan-saan ka pupunta, pwede kang mag-travel. Tapos nakakapunta ka sa mga places na hindi mo napupuntahan. Ganun. So, enjoy po. So, ito na po yung Pakalat River. Galing sa bundok yung tubig. So, napakalakas ng current. Dito lang ako sa mababaw. Enjoy! Grabe! Ang saya! Punta kayo dito! Woo! Mag-practice tayo ng swimming kasi sali tayo ng triathlon sa 2025. Yung pagpa-practice ng swimming sa mga triathlete, meron silang exercise na against opposite sa flow sa swim nila, ganun. So, ganito yon. Magsiswimming sila tapos opposite sa flow ng water para mas lumakas pa yung muscles nila and yung breathing din nila, pinapractice din nila dito. So, ganun po. Tayo, 1, 2, 3. So, hindi ako makausap. Riders, pauwi na po tayo. Yun po yung ride namin for today. Grabe, ang saya po. Kahit na may mga detours, kahit na may mga changes, dapat talaga ready ka sa mga changes ng mga plano. So, yun po. I hope na support niyo po ako sa next vlog ko. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng vlog ko. Thank you po for watching. Love you guys. Ingat po kayo. God bless. See you on my next ride. Kilometer 127. Pauwi na kami. Meron pa siguro kaming mga 20 kilometers. Gusto ko lang sabihin yung mga humihingi ng stickers. Priority ko po yung mga subscribers ko. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para mabigyan ka. Pamain na lang po. Comment down below ng mine para mabigyan ka. So, God bless. See you ulit sa next ride ko. Yes.